Nakalagay po dito, happy second month sa rin. Sana stay safe ka palagi and mag-iingat ka. At palagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. I love you, Jan Aquino from Marco Pilipwan. Ayan. Palakpakan naman po natin si Ma'am. Any message na lang po para kay sender, para kay Mr. Marco Likwan. Sarap na lang po din. Mag-ingat ka palagi. Talagang may sarili mo dyan na lang kung malayo tayo sa isa't isa. Basta, super surprise talaga. I love you. Ayan, palapakan naman po natin si Ma'am. And picture na lang po.